Ipinahilinggan piling uniform personnel ang sa indang shooting skills asinang sa indang defensive stance sa First Albay Provincial Director and Akubikal Party List Shoot Fest sa Legazpi City. Saro sa mga nagbalik sa aktibidad, si Police Staff Sergeant Shunali. Inian sa iyang primerong pag-intra sa siring na aktibidad kaya daing niya maibitara na makamati ining nerbiyos. Sabi ko nga, yung training nga namin to kasi hindi lang po nagtatapos yung training namin sa RTS. As the yung habang panahon na in service po kami is nagti-training pa din kami. Yun yung kung napapractice pa din yung safety namin sa paggamit ng baril. Siyempre yung habang pumuputok kami dito, yung mga guidelines dapat alam namin kung paano po. Nagpahiling man gan sa iyang tibay sa paggamit nin badil si Naval Forces Southern Luzon Commander Commodore Joe Anthony Orbe. Bako na bago sa iya ang aktibidad, pirang beses naman kaya siya na nakapagpartisi para sa siring na kompetisyon. Kasama to sa trabaho ko No, you will gain confidence, then you'll be a responsible gun owner. No, hindi big sabihin kasi na pag may baril ka is, you can do mga bagay-bagay na hindi naman dapat gawin. So itong ganitong mga events, it will teach you how to be a disciplined gun owner, gun holder. Sigun kay Albay Police Provincial Office Director Police Colonel Fernando Cunanan Jr., para sa kompetisyon, saro ining shoot for a cause at maguguno nindang bondo iyuan mapapaduman sa iko-construwer na Lakan Hall sa laog kan sa indang komandansya sa Ligao City. Salamat po tayo sa Akubikal Party List headed by our good Congressman Elizalde Esco. Kung di po sa kanya, hindi matutuloy ito at sa ninanais man po niyang makarating dito, of course, he has a higher responsibility to attend to. Isa po ito sa paraan yung ating marksmanship training. No? Dapat yung pupulot natin, di nangangalawang, laging ready. Yung mga baril po natin, minsan di na ipuputok yan. And one time din yung camaraderie na magkakasama. Yung mga police po natin kasi madalang magsama-sama yung mga yan. So sa mga event like this, dun lang sila nagkikita-kita. No? And it's a friendly competition. Mientras tanto, apwera sa uniform personnel, binuksan man ang shoot fest para sa mga sibilyan. Para sa mga baratang tatak Bicol, Regine Boy.